Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayon babalik po kami ng Panlabayan dahil meron po silang mga ni-request na yero at saka bola. Ito po ay ihahatid po namin agad-agad. Yan, kasama natin sa Ate Jingching, ang aming panganay, sa Ate Joanne, sa Ate Greta at saka si Alex. Si Gigi guys, dadaanan na lang namin. Naliligo pa siya. Papaganda pa dahil nandito si... Yan, gusto po namin magpasalamat sa nag-sponsor po ulit para po sa sityo ng Panlabayan. Thank you po kay Billy Boy from San Francisco, California. Thank you, Billy! Thank you rin po kay Mami from USA. New York. Thank you, Mami! Thank you po. Kay Sir Rene Abileda from California. Thank you, Thank you, sir. sir. God bless po. Sana marami pa kayong matulungan. Matutulong po ang ating mga katutubo. A few moments later. And guys, nandito na kami sa Amaling Uno. Inaantay lang namin yung thriller na sasakyan namin. Dito yung dala namin yero. Sila ang susundo sa amin. Sino na nag-drive doon? Ay, kausapin mo na doon si Junior. Ikarga na kamo ito. Yan guys, bale, hindi po kami nagtraktura ngayon kasi wala na pong dadaanan. Napunlaan na ng palay. Pinunlaan na po kasi yung dinadaanan na ng traktor. Bali, Traktura. Nagpasundo po kami sa Katutubo. Ayan, ang aming service. Kanina. O yun naman nakaplano eh. Kaya balik-balik na sila dito kanina eh. Lata, marami yan. Wala sila. Dapat sa ilalim, no? Ha? Takong dito. Eh, kayo na ilap na kayo. Diyos ko dahil, ano yan. Dos-dos. Ay, balong mo ito. Mabiyat. Alex, kabila leg. Oh. Talagang Pilipina nga talaga. Ay, Diyos ko dahil. Kamay mo. Ayaw na punta dito. Ito na. Susog dahil. Sa duwa talo. Pat lima ano yan? Yung baka ano yan dito? Ipaikit mo. Hindi, ipayong duwan. Sakay na kayo. Hoy, Sakay kayo. maglakad na po kami. Malayo. Ay, bakit nag-ano? Mag-shoot din man po impet namin dito. Paano kami magsakay? Dito kayo magsakayo. Hindi na po. Mas mabilis pa kami maglakad. Baka makatulog lalo kami pagbabaga. Pwede dito mag- Baka mayupi. Okay na, wala na dan? Okay, tara let's lakad. Ate! Ayos ka! Ay, may motor!
Handa na ba kayo maglakad? Alay-lakad kami ngayon, guys. Alay-lakad. Lakad-lakad. Wala tayong madaan ng maganda-ganda. Exercise. May shortcutan daw dito, guys. Kaya try namin dito. Nagkalubong na yung piloter. Mga isang oras na lakaran to, guys. Suuros. Oo. Isang oras ba, guys? Hindi. Hindi ba? Lapit-lapit. Diretsuin lang yan, oh. Shortcut to, guys, sa daanan. Mas pabilis dito kaysa dun sa kabila. Mukhang aabutan na naman kami ng ulan. Maulap-ulap. Ay. Babadya ang panahon. Ay, doon mga kaingin nila. Oh. Halata yung mga saging sa taas. Basta na naman, guys, ang aking shoe. Hindi ka kasi mag-ano. Yaso. Magandang hapon po. Jogging tayo. Hapon. Char lang. Pagod lang. Mainit dun, ho. Dito na lang, dito makulimlim. Beautiful. Wow. Ang ganda dito, guys. Mas madali dumaan dito. Kahit Ito yung lakad. ano ang tawag natin dito? Sigarilyuhan. Saan kayo, tay? Tulong sila doon. Magtulong daw. Ay, bobo. Ay, na po. Nakasakay na sa trailer po. Pag ano lang, pagtulong. Bubuhatin niyo po. Okay. Dapat pala binuhot na iba. Bubuhat mo. Ay, hindi ba karating yung dito? Kaya naman na. Kami, malapit na. Hala, oo. 20 minutes na lang. Mas mabilis. Parang lang ang tarik ng ano nila, no? Ayan lang. Kaingin. Kaingin nila, kataas. Much later. Excited na sila mag-basketball dahil may dala kaming dalawang bola. Wow, napaka-creative naman. Ate, patingin ako, ate. Ganda, oh. Yan yung headband niya. Siyang gumawa. Galing. Malikse! Dinidirect pala. Palik-palik mo. Yan, may binili. Ayan, guys, may mga pako. Yan, papa. Pako, guys. Tsaka yung yero po, 34 pieces po na yero. Hello, kuya. Bumalik po ulit kami. Dala namin yung iyong request na yero. Bale, ilang pang yero po, kuya, yung kailangan mo?
Opo, bali po kung ilan po lang yung kailangan mo, yan lang po ibibigay namin. Tapos yung sobra po, ibibigay po natin sa mga sira na po yung bubong. Maraming salamat po ma'am sa inyo dahil maraming bisis na ngayon pa lang na natugunan agad ang problema namin po ma'am. Maraming salamat po. Thank you po. Si tatay po yung nag-request ng yero. Siya po yung na-interview ko nung nakaraan. Si tatay Buksi. Oo, si Munay Boksi ako. Munay Buksi. So sa gawa ng COVID na ito, malaking hirap namin na ranasan talaga sa gawa ng COVID. Kasi ilang buwan na, 3 buwan na, hindi ako nakawaba ng bayan. Lahat ang ilang buwan na bawal na magbabaho. At saka sinundan ko ang patakaran ng Pangulo natin. Mga health protocol. Opo. Kasi kung maglabag, may penalty pa. Kaya sinunod ko. Maraming salamat po ma'am. Kuya, paano kaya kuya? Ganito kami. Kasi yung 5 lang daw po yung request ni Kuya ang bubong, 5 piraso. In-interview namin nung isa po yung nag-request na ba. Kaya okay lang naman po yun, kuya. Wala naman po problema. Lalong salamat at nang dinagdagan po. Opo. Bari po, bibigyan nyo na lang po sa mga ano, yung mga bubong na po na sira na? Or Yung mga serang-sera na talagang bubong. Kayo na bala dito, tay. Oh, may pako din kayo dyan. Ang sobra po sa kanya, 5 kung ang matira, at gawin lang namin na walang magmamayari para sa lahat. sige po. Para ay wala namang lamangan. Mas maganda po ganun. Maganda yung gano'n. Pero okay lang po sa inyo, may 5 po si tatay. Wala man problema, okay lang yan. 34 po kasi ito. Bali 5 mapupunta kay tatay. Kaya may 29 pa. 29. 29 po. Yan. Yan, ito po, sa inyo namin po ibibigay yung mga buto-buto. Kasi siya po guys yung turok dito sa ano. Opo. Sitaw. Pero tayo, babalikan namin po tayo kung ano, kung namunga siya. Para kami, pag marami pong bunga, kami na po ang bibili ng bunga niya. Kami na po para magtinda. Ay kung ganun sa patag-araw sabihan nga sa may babagsakan, marami ang nagatanim. Ang ano nga lang noon dito sa amin, nagkaroon na kami ng maganda na ang product mo, talagang okay na. Pagkatapos na umaani na, wala nang nagbili. Pati pulo yan, nagsubok na po kami, umaani na 50 kaban eh. Ang alita? Luya, umaani na kami ng 50 kaban. Hanggang sa nabulok lang po. Walang kumuha. Nahirapan po sila mag-ano ng buyer. Minsan may bibenta. Doon po tumigil po ang mga tao dito. Dahil Sabi niya wala rin nagabili. Nung patanim pa lang, sabi niya bibili kami. Nung oras nandyan na, kalating hektarya, mayroon kalating hektarya. So hindi nyo po naibenta. Wala. Kailangan nyo talaga ng ano tayo na buyer. Basta po yan, magpalago nyo po. Kami na po ang bibili dyan. Babalik po kami dito para bilhin ko yung sa susunod, bibigyan na naman po ulit kami ng ano, buto-buto. Po, tapos ito tayo yung bola. Kayo na rin po ang bahala dito. Dalawa yan Ito po, yan. Ay, yung box kaya, dali nyo dito. Meron ding pang bata, meron ding pang volleyball. Saka ito yung badminton. At 2 badminton, tsaka 2 bomba. Ayan guys, mag-ano tayo, direct charity sila mag-basketball. Pumili po kami ng 6 na bata. So yan guys, meron din po kami flashlight na ibibigay. So bahala na rin po si Kurok, siya na po magpapamigay sa mga ano. Lalong salamat eh. Bigay na po. Kaganda at nabigyan niyo kami. Kayo na bala dito Opo, tayo ha. maraming salamat po. Ingatan nyo po yung mga gamit. Yan guys, excited na sila maglaro ng basketball. Baka mas marunong pa ako ha. Wala yung ring nila. Lulundag muna kayo ha. Yung jambol. Tapos talas yung ano. Ha? Isa dito. Sino yung magjajambol? O kalat-kalat kayo ha. Kilala nyo yung kakampi mo? Kilala mo? Ikaw kilala mo? Okay. Game. Guys, try ko mag-referee. Mana? One, three.
Oh, sige, Paul! Paul! Ano? Kaya pa? Oh, sino nang naka 1 point? All one. All one. Sige. Ups! Foul! Labas! Oops! Oh, dali. Sino nang nakaagaw kanina? Oh, dali. Yung isa. Saan na isa? Oh, 1, 2, 3. Yay! Oh, tama na. Stop na. Okay. Ganun kayo. Ah, sining nanalo? Dali dito. Yan, ganda. Hello ka dito. Hi, tama. Oh, ito na siya. Ito ba maliit? Ay, maliit. Yung malaki. Yan, ganda.
Wala kang bala! Ay! Wala dyan tao! Dito! Pagdamuhan ba dito na ano? Oh, mano! Ayusin kasi na. Laging maggugupit ng kuko ha. Para hindi malagyan ng germs. Yan, gugupitin yung kuko, yung mahabang kuko para hindi madumi. Ang daming nakapila. Oh my God, hindi kami makakauwi. O next. Oh, diba? Ang dirty ng kamay. Kuhan mo yung mga anak mo ha, para hindi madumi yung kuko ha. Oh, ang gaganda na nila, nakabihis na. Bago na ang kanilang mga damit. Oh. Tas yan. Maraming salamat po, sabi na. Okay. Ilang taong ka na? 16. Ah, 16. Nag-aaral ka pa? Dito ka rin nag-aaral? Dito. Anong grade mo na? 7 po. Ah, grade 7. Ano siya guys? Meron po siyang ano sa likod. Ano siya? Ano yan ate? Anong nangyari dyan sa likod mo? Pa? Nabukol po na. Naputol? Nabukol na. Ah, nagkabukol. Ano yun simula nung baby ka pa? Hindi po ma'am. Malaki na po ma'am. Ah, nagkabukol ka lang nung ano? Nahulog po kasi ako ma'am. Nahulog sa kalabaw ma'am. Ah, patingin nga ako. Ayan guys, oh. Ano yung bukol lang siya? Tingnan nga natin. Ah, bukol lang siya. Ano, hindi mo na to pina-check up? Hindi mo na pinatignan? Baka lumaki pa yan. Hindi naman siya sumasakit. Hindi po ma'am. Kahit hawakan, hindi. Kahit tawakan ma'am. Ala, baka kaya buto ito, no? Ano siya guys? Hindi siya inborn. Bali, nahulog lang siya sa kalabaw. Hindi na rin siguro pa-check up. Kaya ano, nagkalaman na yung buto. So, ayan na siya. Sana ano, hindi siya sumasakit na ate. Dito ka nag-aaral ate? Sa Manoot po. Ah, sa Manood. At taga-Manood ka? Sa ano, elementary. Ah, ilan kayo magkakapatid ate? Anim po. Pang ilan ka? Hindi mo na alam. Panganay, bunso? Ah, panganay ka? May malilit ka pang kapatid? Meron po ma'am. Anong pangalan niya? Anong pangalan mo? Agbo po. Ha? Agbo. An? Agbo. Agbo. Agbo ano? Rumbay po ma'am. Rumbay. O, pag-anak ni ano, Lian Rumbay. Kilala mo yan? Punanta namin sa ano? Rumbay? Rumbay yun, di ba? Si Lian. Sa... Sige ate ha, mag-aral ka mabuti ha, para May ano? sityo... Albunan. Ka nahihirapan huminga. Pag nakatulog ka, nakaside ka lang, na. Hindi pwedeng nakagano. Pwede din ma'am. Ah, kahit nahihigaan mo, hindi siya masakit? Hindi po ma'am. Hindi siya mabigat, ate? Hindi po ma'am. Parang ano lang, normal lang, no? Pero ano na, iba na yung ano mo, oh. Kasi dahil ano, iba na yung ano mo kasi nga. Mataas na dito niya. Oo. Kaya dapat check up yan. Baka pag ano, lumaki ka, lalaki rin yung bukol mo. Sana po matulungan nyo. Mapatig-up ang likod ko.
Ayan. Sige ate ha, pag ano, patingin natin yung likod mo na. Ayan guys, malaki na siya guys, oh. Hindi sumasakit? Oh, doktor, kwak, kwak. Oh, sige ate ha. Bye-bye. Much later. Ayan si Jackie. Yan. Ikaw ate, anong pangalan? Diyosa po. Josa. Wow, Josa ng kagandahan. Ganda ka, si Josa at si Jackie. O, saan na yung ipit niya? Dali, O, saan na yung iba? Bagan to? Lip. O, diba? Ang gaganda nyo na pag naligo. O, anong pangalan mo? Yung isa wala. Ano? Oh, Mika. Kaganda. Ikaw? Si Kathleen. Kathleen. Ikaw, Ben? Anong pangalan mo? Ha? Kiyunay, ma'am. Kyonoy? Kiyunay, ma'am. Kyonay? Ma'am. Kyonay? Kyonay? Kathleen? Mika? At si Jackie at si Josa. Wow, Josa. Josa ang kagandahan. Yun o, si Jackie. Oh, pink na pink. Saan yung pulbo? Pulbo. Si Mika. Kaway kayo, kaway. Sabihin nyo, thank you po. Thank you po. Ito si Jackie. Thank you po. Yan. Ito si Josa. Thank you po. Ito si Kenay. Ito si Mika. Thank you po. Okay. Ito si Kathleen. Ay, nagpalit pa kay Kenay. Thank you po. Okay. Ito pala si Kathleen. Oh, di ba ang gaganda na nila, oh. Yan, may sabon na kayo, may ipit, may suklay, oh, may toothpaste. Mag-toothbrush kayo ng ipin na, toothbrush. Meron ka kang toothbrush kanina, be? Ayan na ang yero ni tatay, kinukuha niya na. Para magandang pagpan. Kuha na lang din po kayo ng ano doon pa ako, pag ano po. Yan. Baling matitira para sa iba naman po, yan. Ito, ma'am, gamitin ko talaga sa sarili ko. Maraming salamat po, ma'am. Sige po. Kuha na lang din po kayo ng pako, no, tay? Ito naman ba? Kayo na bahala dyan, tay. Gagamitin namin walang pagmamayari para po sa lahat. Okay, sige po. Maraming salamat po, ma'am. Okay po, sige po. Alis na po kami. Thank you, tay. Dapat may sasunod Bye-bye pa. po. Kita pa tayo muli sa sunod. Opo. Yan guys, tapos na naman po ang aming pamamahagi ng mga gamit para dito po sa sitio po ng Panlabayan. Maraming salamat po sa nag-sponsor po para po sa kanila. Thank you po kay Billy Boy from San Francisco, California. At kay Mami from New York, USA. Thank you, Mami. Sana marami pang Mami. Kay Sir Rene Bileda. Thank you, Thank you, sir. Thank you po. God bless po. Salamat. Thank you, thank you. Uwian na. Success na naman ang aming pamimigay. Ipit ang mapa nyo. Ganyan lang ang libangan nila. Yung minamanso yan guys, yung minamanso, yung parang tinitrain po nila para maano sa pagsaka. Pag yun sa pulis, may kailangan may train din yan. Ganyan nila i-train ang kalabaw para matuto mag-araro. Oh. Nila ay manso. Now you know.